Hey, what's up guys? Welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today pag-uusapan natin ngayon is kung paano nga ba mag-redeem ng rewards sa inyong Globe na SIM. So okay guys, bago tayo magsimula, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. So okay guys, simulan natin. So okay guys, ang atin ngayong i-redeem is Lazada Vouchers. Okay, gamit ang Globe Rewards application sa inyong mobile phone. So okay guys, okay, simulan natin. Okay, ang gawin nyo lang is punta lang kayo sa inyong Globe Rewards application sa inyong mobile phone. Okay guys, dito sa Globe Rewards homepage, okay, dito sa may bandang taas, makikita nyo yung inyong total points. Okay, meron akong 120 points, and okay, sa tutorial na ito, ituturo ko kung paano mag-redeem ng Lazada Voucher. So okay, gawin nyo lang is click nyo itong search bar, then search nyo ang Lazada. So okay, kapag ka na-search nyo yung Lazada, so lalabas na dyan yung Lazada Voucher na available. So okay, meron ditong isang available na Lazada Voucher, so 100 points. So dapat hindi bababa ng 100 points ang inyong Globe Rewards available na points. Okay, dahil meron akong 120 points, so pwede ko siyang i-avail. So okay, gawin nyo lang is click nyo lang siya. Then, okay, makikita nyo dyan yung Lazada Vouchers. Okay, makikita nyo information. So, okay, get 100 Lazada Voucher with your points valid from March 7, 2020 to March 31, 2021. So, okay guys, valid daw siya ng March 7 to March 31, 2021. So, matagal siyang ma-expire halos 1 year. So, okay, so, ang gawin nyo lang after that, okay, click nyo itong next button dito sa may bandang baba. And, ayun guys, so ayun, dito makikita nyo yung details, then yung total current points nyo. So, meron ako 120 points, then total points to be redeemed. So, 100 points ang mababawas. So, tapos makikita nyo dito yung total points remaining after nyo ma-redeem. So, makatitira sa aking total points is 20 points lang. So, okay, pwede naman siyang i-redeem. So, okay, dito naman tayo sa may bandang baba. So, makikita nyo dyan yung send as a gift and redeem now button. So, okay guys, kapag pinili nyo yung send as a gift, so, pwede nyo siyang i-share sa ibang mobile number. So, okay guys. So, pagka pinili naman ninyo itong redeem now, so, i-redeem nyo dito sa mismo nyong mobile number nyo na nakakonect sa Globe Rewards apps. Okay? Dahil ang pinili ko is send as a gift at ibang number ko siya i-share. So, okay? Ang pinili ko is send as a gift button. So, ayun, ilalagay ko na yung number ng aking pagsesenda ng Lazada Voucher. So, ayun guys, kapag nailagay nyo na yung mobile number nyo, ang gawin nyo lang dyan is click nyo itong submit button. At pagkatapos nyo guys, so may makikita na kayo dito sa baba na gift to this numbers, okay? So, tapos yung remove at edit button. So, okay, pagka ayaw nyo na, click nyo yung remove. Or pagka mali yung number na nailagay nyo, so click nyo lang itong edit. So, kapag ka okay naman yung information, tama naman yung number, so click nyo na itong redeem now button. So, ayun guys, may magpapop up dyan, then sabi is just a moment, a message from 4438 will arrive shortly. So, okay guys, may matatanggap daw tayo na message galing sa 4438 kung na-avail na ba natin yung Lazada Voucher. So, okay guys, kapag nag-message na sa atin yung Lazada Voucher, so click na natin yung Got It button. Then, ayun guys, automatic na mababawas yung ating total points. So, ayun, naging 20 na lang yung aking points kasi 100 yung redemption ng Lazada Voucher. So, ayun guys, successful tayo na naka-redeem ng Lazada Voucher. So, ayun guys, sa may mga katanungan dyan, mag-comment lang kayo below. At kapag nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin. Then, kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So, yun lang guys, and salamat sa panonood.